Sawa ka na ba sa hotdog ko? Sa hotdog ring recipe ko? Pwes, tuturuan ko naman kayo ng sisig recipe na pwede mo ding inegosyo. Marami ang magagawa natin dito dahil good for 5 servings ang recipe na to. Sa halagang 70 pesos na puhunan, ang kabuang kita ay 175 pesos, kaya tutubo ka ng 105 pesos. Sa isang buwan, tutubo ka ng 3,150 pesos. Ang laki, di ba? Pero, 5 tokwa lang ang gagamitin natin dito. Paano pa kaya kung 10 tokwa ang lulutuin mo? Di mas dodoble pa ang kita mo. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong Lokong Kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay Tofu Sisig. Masarap to dahil lasang sisig talaga. 5 servings ang magagawa natin dito at mabebenta mo ito ng 35 pesos kada order. Panigurado kapag nagbenta ka nito, 4 na order lang ang mabebenta mo. Yung isang order mauubos, kakatikim mo. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo kahit nasa bahay lang kayo? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tames. Oh yes. Gagamit tayo ng 5 pirasong tokwa para sa sermon ng misis mong nakakasawa. Mga kaloko, tipid tips muna tayo. Mas makakamura kayo kung per kilo ang bibilhin nyo compare sa per piraso. 2 pirasong atay ng manok para sa mga babaeng marurupok. Guys, pwede kayong gumamit ng liver spread kung wala kayo nito. Mas lalaki nga lang ang magiging puhunan nyo. 1 pirasong puting sibuyas para sa mga mister na laging napapalayas. Sige, tagay pa. 6 na pirasong kalamansi para sa mga damit mong maiiksi. 2 pirasong siling labuyo para sa boyfriend mong mayroong kalaguyo. 1 pirasong siling haba para sa pisngi mong tumataba. 3 kutsarang toyo dahil lagi kang nakatingin sa malayo. Huwag mong isipin yun. May iba na yun. 1 kutsarang oyster sauce para sa ilong mong sobrang tangos. 1 kutsarang suka para sa kaibigan mong laging bumabangka. 1 kutsaritang paminta para sa crush mong di mo na nakikita. Ay! Gagamit din tayo ng mantika para sa gumulong pa bastos. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, hahatiin natin sa 3 itong tokwa para maging manipis ito. Kung mapapansin nyo, medyo dahan-dahan ako sa paghiwa dahil sa lambot ng tokwa, mabilis itong masira. Next, hihiwain natin to into cubes. Depende sa nyo guys kung gaano kalit ang gusto nyo. Pero itong sa akin na to, medyo malaki pa to. Pwede nyong mas liitan pa para mas magmukhang sisig talaga. Take note guys, medyo liliit pa to habang pinipirito. So, heto na ang itsura ng ating tokwa. Tapos, uulitin lang natin ang ganitong procedure. Guys, heto na ang 5 pirasong tokwa natin. Ang dami, di ba? Mga kaloko, magpainit muna tayo ng mantika sa ating kawali. So, kapag mainit na, pwede na nating ilagay ang ating tokwa. 2 batch ang gagawin ko dahil hindi kasya sa lutuan ko. Pero sa tingin ko malaki naman ang lutuan nyo, kaya 1 salang lang ang mangyayari sa inyo. Guys, kailangan nakalubog sa mantika ang tokwa para maging even ang pagkakaluto nito. Lulutuin kasi natin to into medium heat hanggang sa mag golden brown ang kulay nito. Next, hahaluin natin to para yung kabilang side naman ang mapirito. Ang target kasi natin,
medyo maging crispy ang labas pero malambot ang loob. Kapag ganito na itsura ng tokwa nyo, it means okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. So, ulitin lang natin ang ganitong procedure. Kaya ulam recipe naman ang tinuturo ko negosyo sa inyo dahil ayaw ko naman kayong masanay sa street foods. Iniisip ko kasi ang kalusugan nyo at ang mga customer nyo. Ang drama. Ang tofu sisig na to ay pwedeng pang ulam at pwede din itong pangpulutan. So, okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Mga kaloko, yung mantika pa din kanina ang ating gagamitin. Tapos, pipirituhin lang natin ang 2 atay ng manok. Pero kailangan mahina lang ang apoy nyo dahil tumitilansik ito. Ayan na nga ba yung sinasabi ko. Kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng liver spread. Medyo lalaki nga lang ang puhunan nyo pero don't worry, malaki pa din ang tutubuin nyo. Ang importante kasi sa akin, kayo ay kumita kahit never nyo pa akong nakikita. Guys, pinaghiwalay ko lang atay at puso ng manok para maluto ito na mabuti. So, okay na to. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next, hiwain lang natin na malilit ang 2 puso ng manok dahil ihahalo natin to sa sisig mamaya. Tapos, ibuhos na din natin ang 1 kutsara ng suka sa atay ng manok. Lulusawin lang natin to gamit ang tinidor. Dapat ang texture nito ay katulad ng liver spread na nabibili natin. So, okay na to guys. Pwede na natin paghalo-haluin ang mga ingredients natin. Mga kaloko, heto ng tokwa na pinirito natin. Ihalo na natin ang atay ng manok. Ilagay na din natin ang 2 puso ng manok. Tapos, isunod na din natin ang 1 pirasong puting sibuyas. 1 kutsaritang paminta, 6 na pirasong kalamansi, 3 kutsarang toyo, 1 kutsarang oyster sauce, at ang ating mga sili. Kung may batang kakain, mas okay kung wag na kayong maglagay nito. So ngayon guys, haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ng mga ingredients na nilagay natin. Okay na to guys, pwede na natin tong ilagay sa serving plate. Heto na ang ating tofu sisig. Try nyo na din tong negosyo recipe na to dahil 70 pesos lang ang puhunan natin dito. Mura ang puhunan pero malaki ang kita. Kung nagustuhan nyo tong negosyo recipe natin na to, palike naman itong video ko at pasubscribe na din sa channel ko. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Hana Daco, Ma'am Rain Oscaño, Ma'am Sofia Dennis Dosejo, belated happy birthday po sa'yo. Tita Yayi Cooks, Super Saiden, Ma'am Jeneline Heromo, Ma'am Jasmine at Sir Jason Cruz, Sir J. Linsangan, Ma'am Diana Rose Villegas, Ma'am Rufa Maid Condesa from Palawan, King Alfred TV, Ma'am Judith Kulagbang, Ma'am Mayalyn Panko, at Ma'am Nance Edem. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sa mga hindi ko po na shoutout, comment lang po kayo sa baba para ma-shoutout po kayo sa next video natin. Thank you po sa mga walang sawang sumusuporta sa channel ko. Ingat po kayong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list at presyo ng ingredients ng ating tofu sisig. Bye-bye! Bye-bye!